Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Martes hanggang Huwebes, Hulyo 16 hanggang 18, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang institution dito po sa Naga City, at ng Typhoon 2000. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat. Issued po ito na yung araw na ito hanggang bukas Miyerkules. At nakikita po natin ngayon na aktibo pa rin ang monsoon trough. Bagamat kahapon, mayroon pong isang mahinang tropical depression na yung dating 99W naglandfall po sa may Vietnam at nawala na po siya. But nandyan pa rin yung monsoon trough, nagkakonekta dito sa isa pang low pressure area na dating 90W, naging 91W, rinename po ng Joint Typhoon Warning Center at NOAA. At yung monsoon trough ay tuloy-tuloy po hanggang dito sa may Palau, Yap, hanggang dito sa may malapit sa Chuuk Island o Chuuk State ng Central Micronesia, na kung saan nagmi-meet po siya dito sa Intertropical Convergence Zone. So, magbibigay po ito ng mga kalat-kalat na mga ulan, mga thunderstorms, dito po sa gitnang Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Sulu Archipelago, Bisayaan, at Mindanao. At dito sa malapit sa Surigao, meron pong gustong mamuong low pressure area, subalit nahihirapan po siya dahil sa medyo unfavorable atmospheric conditions sa upper air, o yung wind shear, hindi masyadong mahina, although umihina na yon. At dahil sa proximity rin sa land at medyo malakas yung easterlies dito sa may taas nito, ay hindi nahihirapan po siya mag-organized. Okay? At kasalukuyan, si 91W ay mananatili pong mababa ang tsansa na maging ganap na bagyo. At halos karamihan sa mga computer models ay mananatili lang po siyang bilang isang low pressure area pagtawid po ng Eastern Visayas at Bicol Region hanggang dito sa may Mimaropa area. At lalabas po yan dito sa may West Philippine Sea pagdating po ng Biyernes ng gabi o Sabado. Okay, so patuloy pa rin ito magpapaulan bukas, lalong-lalo po sa Huwebes at Biyernes dito po sa ating lugar, sa Bicol at sa ibang panig po ng gitnang Luzon, Metro Manila, Kabisayaan at Mindanao. Okay? So, mag-ingat po sa mga biglaang pagbabaha. Kapag may mga lalakas po ng thunderstorms, dala natin ng circulation itong si 91W at mga pagguho ng lupa kapag kayo po ay naninirahan sa tabing bundok. Okay? Mga slopes, mountain slopes, mga volcanic slopes. So, mag-ingat lang po kayong lahat yan. At ito po yung fast animation. Galing po ito sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, sa mga oras na ito, magka-alas 10 na po ng gabi, ay nakikita po natin yung LPA ay nandito. Nandyan pa rin siya at gustong mag-organize. But nahihirapan po siya as to this time. Magandang balita po yan kasi wala tayong problema pagdating sa hangin. Yung ulan lang. Medyo magandang balita ito sa mga farmers, but sa mga nasa low-lying areas ay medyo bad news. Lalo rin sa mga hydroelectric power plants dahil kailangan natin mga ulan. Nadala nito mga disturbances na ito para mapuno yung dams. At pagdating naman po sa zoom-in sa animation mula sa windy.com, ito po ay para sa na yung araw na ito, alas 4 ng hapon hanggang alas 9:30 ng gabi. Galing po ito sa UMETSAT. Nakita po natin napakaraming po mga thunderstorms na yun na umiikot po dito sa ating kapuluan. Meron isa po, ito yung part ng LPA na nandito siya. So, nagbibigay po ito ng mga thunderstorms dito sa area na ito. Ayan po, nakita mo niyo yung mga puti na yan. So, magbibigay po yan ng mga thunderstorms early this morning hanggang
early tomorrow morning hanggang sa maghapon bukas. Okay, kaya sa rain forecast, bukas po ng hapon, inaasahan po natin mga malawakang pag-ulan sa Visayas at dito rin sa Kabikulan. Ang northeastern Mindanao ay medyo makaka-relax na po dahil paakyat na itong LBA. Although may mga ulan pa rin, mga afternoon, evening rain showers and thunderstorms. So, yung kasama pong monsoon trough ay magpapaulan din po sa malaking bahagi po ng Luzon. Halos buong Luzon may mga inaasahan po mga thunderstorms, mga kalat-kalat hanggang sa mga malawakang mga thunderstorms. Okay? So, pagdating po ng Huwebes ng early morning, ayan pa rin, bibigyan ng grabing ulan po sa may Leyte, Northern Cebu, at sa Huwebes ng hapon, again, bibigyan ito ng malawakang pag-ulan sa Kabikulan, Visayas, Mimaropa, Sulu Archipelago, ganyan po sa Metro Manila at gitnang Luzon. May mga localized thunderstorms din po sa may bahagi po ng Mindanao. At pagdating po ng Biyernes, okay, na po Biyernes ng hapon, ay medyo umiikot-ikot po yung mga thunderstorms. Meron kanina dito sa may bahagi ng meron sa Friday morning sa may Panay. At pagdating ng hapon, dito naman sa may Mindoro, Metro Manila, Central Luzon, dahil papunta na po dyan ang low pressure area. At pagdating ng Sabado, ito po ay lalabas po dito sa may West Philippine Sea. Actually, ma-absorb na po siya dito sa daloy ng hanging habagat. Mukhang maglalaho po itong LPA na ito. Okay? So, yan po ang rain forecast. Kaya yung rainfall accumulation, pag iibilang natin ngayong araw na ito hanggang sa darating pong Biyernes, ang total rainfall ay medyo malalakas pong ulan dito sa may Kabisayaan, tulad ng Leyte, Northern Cebu. Okay? Umabot po ng more than 100 millimeters. Ang rest po ng Visayas, nasa 50 to 100. Gayon din po sa Bicol, Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Mindoro ay magkakaranas po. At ito rin po, early area ng Northern Palawan, magkakaroon po ng mga localized thunderstorms. Dala nitong LPA. Okay? At ito naman po yung wind forecast mula sa European model. So, bukas ng hapon, ito po ay nasa may east coast ng Eastern Samar. And early morning Thursday, ito po ay malapit na sa Eastern Samar. Morning ng Thursday, maglalandfall po yan sa may Samar. At hapon ng Huwebes ay papalabas na po yan sa may northwestern tip ng Samar. Okay? At sa Friday morning, ito po ay inaasahan pong dadaan po dito sa may area po ng Kabikulan. Okay? And then, Friday evening, ito po ay tatahak po dito sa may area po ng Bundok Peninsula. So, inaasahan po mga pag-ulan hanggang sa Biyernes at Sabado. Lalo-lalo na po sa Huwebes at Biyernes dahil po yan ang pinakamalapit itong LPA. And then sa Sabado, mukhang malulusa yung LPA at mawawala lamang po dito sa may bundukin po ng Luzon. And then, magkakaroon po ng southwesterly wind flow o pwedeng konting habagat dito sa may western sections po ng Palawan at Visayas. Okay, so yan po ang pinapakita ng European model. Ang American model naman po, papakita natin dito, pag i-move natin si Miyerkules, papalapit po sa eastern coast ng Samar. Huwebes ng hapon, maglalandfall po sa may Samar. Okay. Friday morning, ayan po sa may Masbate area at Ticao. Friday afternoon, dito po siya sa may Bundok Peninsula. At Saturday morning, mukhang mawala na po siya, mag-reorganize o mag-absorb dito sa habagat. At meron naman pong monsoon depression na gusto mag-form dito base po sa American model. Okay? So, kung titingnan natin, balikan natin yung European model. Kanina kasi naka-zoom out. Yan po siya. Friday, nandito sa may area po ng Masbate area. Okay? Diyan po siya. Then, natak po sa Bundok Peninsula. Friday ng hapon. So, may medyo disorganized kasi siya. So, mahirap i-pinpoint kung saan talaga siya dadaan. Kaya, kung titingnan natin yung forecast nila,
base po dito sa mga computer models, ay makikita ninyo kung saan talaga siya dadaan. Okay? So, kung ang European model ang basihan, ito po yung track niya, dito po siya dadaan. Ganyan po siya. Then, yan, mukhang malulusaw po siya dito sa area na ito. Samantala, ang American model ay dito po siya dadaan. Ganyan. Tapos, dito rin po siya. And then, lalabas po dito sa area na ito. So, magkadikit po ang kanilang track bilang isang LPA. So, expect natin na magbibigay po ito ng mga ulan dito sa area na ito. Sa Visayas, Central at Southern Luzon, Bicol, Northern Palawan, Mindoro, Northern Sulu Archipelago. So, please take all necessary precautions na lang po pagdaan itong LPA. At lalo na po sa mga low-lying areas na makaka-experience po ng mga grabing ulan. So, sa wave forecast ay nasaan po natin hanggang sa Biyernes. Ang wave height po dito sa may East Philippine Sea ay pwede umawat po hanggang 2 metro. At light to moderate po yan at mapangarin po sa mga maliliit na sasakyang pandagat dahil po sa low pressure area dito sa may bahagi nito. Okay, dadaan po yan dyan. Samantala sa inland waters ng Pilipinas ay mula 0.5 meters hanggang 1.3 or 1.4 meters. Almost calm to light ang wave height dito. At dito naman sa may West Philippine Sea ay pwede umabot po ng up to 2 meters ang laki ng alon dahil po sa pag-ibayo ng hanging habagat. Okay? So, wala masyado dito ang habagat kasi mahina lang yung LPA at nakafocus lang po sa may West Philippine Sea dahil sa mga back-to-back systems dito sa may malapit sa Hainan Island. Okay. So, yan po na po ang ating update ng araw po ng Martes at babalik ulit tayo sa Webes para bigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon, lalo na po yung LPA. Pag nag-develop po in bukas, halimbawa lang po, biglang magkaroon ng surprise development, mag-i-issue po tayong special coverage. If not, na yung Thursday, babalik ulit tayo para bigay sa inyo pinakalatest itong LPA. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. At God bless po sa inyo lahat.